Ipamana, hindi ipamina, yan ang panawagan ng mga residente sa MacArthur, Leyte, kaugnay sa isang magaganap na pagmimina. Ilang araw na nagsasagawa ng prayer rally ang ilang residente ng MacArthur, Leyte, kasama ang ilang kalapit na lugar nito na panawagan na hinto ang pagbabalik ng pamimina sa Barangay Maya, MacArthur, Leyte. Binatikos naman ng publiko ang pamunuan ni Mayor Dente Babante dahil umano sa wala itong ginagawang aksyon upang pangalagaan ang kanyang nasasakupan. Dahil dito, naging mainit ang debate sa panig ng minahan, pamunuan ng MacArthur, Leyte at mga residente nito. Makikita naman ang malaking dredger na gagamitin sa pagkuha nito ng magnetite iron na matatagpuan sa mga lugar gaya ng Surigao, Cagayan at Leyte. Nahinto ang operasyon ng pagmimina noong 2017 dahil sa kapabayaan sa water waste management at naibalik naman noong 2020 at muling nahinto noong 2022 dahil naman sa pagkasira ng water irrigation na nagbibigay supply sa mga magsasaka. Isa sa mga idinadaing ng mga residente ay ultimong pampublikong daan ay pinagkakait ng minahan na kung saan ilan sa mga palayan nito ay nasa dulo ng minahan. Depensa naman ng Strong Belt Mining Development Corporation na wala pa umanong nagaganap na pagmimina dahil hindi pa umanong sila nabibigyan ng permit ng Mines and Geoscience Bureau dahil na rin sa mga nakaraang paglabag nila, ngunit sila ay nakapagsumiti na ng mga dokumento umano sa hinihingi ng DNR at MGB. Dahil sa mainit na batuhan na usapin, naglabas naman ng Municipal Ordinance ang Mayorga, Leyte na hindi pagpayag sa pagmimina sa kanilang lugar at naglabas naman ng resolusyon ng Abuyog, Leyte na nagdideklara ng persona non grata sa Strong Belt Mining Development Corporation. Ang nasabing mga lugar ay kabilang sa mga miminahin sana sa loob ng 25 taon at magtatapos sa 2032. Kaya nananawagan ng mga residente ng MacArthur, Leyte at mga kalapit na lugar nito na hihinto ang naturang pagmimina dahil sa habang naroroon daw ang dredger, ito ay isang banta umano sa agrikultura at kinabukasan ng nasabing lugar. Ano ba yung daan namin na sisirain nila? Paano po kami makakadaan doon sa aming palayan? At paano rin po kami makakapalabas yung mga palay namin? Sinira naman nila yung daanan pamunta doon sa aming palayan. Isabi ko sa kanila, bakit nyo sinira yung barangay road na daanan niya ng mga tao? Nandyan naman yan sa batas, yung nasa mapa naman yan na daanan talaga ng tao. Pwede po ba yan? Maaari po ba yan sirain ng mining? At mula dito sa impila ng Bombo Ray Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!